Welcome to my channel. Enjoy watching. Kung mapapansin niyo po kaya baga, meron na kami may police dumaan. May outpost. Ang sabuya kaya medyo na direct na malakad sa buya. Ano sa bunak yung natulungan ko. Dayaw na lang kami. Tapos sa estasyon, habo niyang may police na duman. Kaya lalaban mo na nga nito rin Close. Nabayo na pong duman police. Gapos na kami nasa luwas. Close na. Hindi po kaya, pero magayon siya. Sa part ni medyo nasasakitan kami, pero ini ang hararo na responsibilidad bilang pulis, bilang pulis, mapababae man o mapalalaki sa mga. 24 oras kami dapat nakabantay sa inyo. Kaya itong mga mensahe ng mga nagawad na sa inyo, para sa inyo po yan. Kasi sa totoo lang, sa 15 years ko in service, dahil talaga kaya kang pulisya ang anti-criminality and peace order sa Kuya o hindi nga sa Basuacan San Fernando. Anyway, ang San Fernando nga ni peaceful man sa Banwaan. May mga mostly Accident. is vehicular accident. Vehicular accident. So, ini po aktibidad ng yan o ini po pag-iriputan tangon yan, dapat kami call to action sa muyang mga kapulisan. Sa gabos po ini sa lindo, mapasipidyan naman kami muna sa barangay o kung ano pa man yan mula dito sa kuya sa Banwaan. Tabangan niyo po kami. Tabangan niyo po kami. Kasi kamo po minsan ang nagsisilbing mata yung talinga kasi kamo ang nakakaaral ng mga incident nila lalo sa barangay. So, yan po kami ni Kay kasi ma-share po kami na Save ko pa lang sa number. niya, soon to be police lieutenant na yan. Siya po ma-share po sa inyo kung anong dapat ibola na po sa mga bawsi cases, sa mga child abuse. Siya po ang maano sa inyo. And yan din po si Police Staff Sergeant nasasakitan ka ng mag-blatter o nasasakitan ka ng mag-blatter. Pero kung ma-blatter man na kamo, mas hindi po okay na yan. Sa kanya rin sana, napupulpang kami na, dahil manaaraw ng ibang English. Anyway, yaw din po si Patrolman Animalia, mapupulpang na sa inyo. Pero ano na po rin, yung mga pahapyaw lang. Kasi kapag dumanika, para mas bigay ang may share sa itong trabaho. Kung gusto po nyo, gusto nyo mapakalit na kami para malawig ang urulay, maong nakamulat sa muya. Dahil lang kami makakatalamig snackan. Kayo po. Tapos yan din po si, Si Leon sikat. Corporal Yes, siyaman po ang sa kuyang PCR, kapitan. And Police Corporal Kabase, may kaikwan din po siya din compliance kaya. Sa drug ka ba? So anyway, rin na po ako para palawig. Apulan ko po apulan ko na siya police lieutenant, i-claim niya na yan kasi police lieutenant, Indian niya.
Hindi naman. Morning. Ma'am. Hindi naman bago si ma'am sa to. Alam niyo po, masultiyo ng San Fernando. Why ma'am? Alam po niyo kung taano. Ano po? Sa 26 kong serbisyo sa PNP, ang 18, bigyan ko sa inyo. Ay, ma'am. Hindi naman bago si ma'am Proud sa din to. po akong ibarita sa Indo na taga San Fernando na po ako. Ah. Pinabakal po akong agricultural land, digdi sa may inutan kang drug rehab. Dikit man lang po. Dikit na hektarya. Hektarya. Kan subanggi, yaw kami sa Kutmo, may babakalon si tugang ko dumaning. Parang po ba ganit yung postyo? Babakalon po ang tugang. Kapag siguro po nakasettle na, anytime po po. Dati na po kami nagbabalik-balik digdi Yes sa ma'am. Yes, ma'am. Estado na ma'am. Sa 18 nga ni pong taon ko sa PNP ay 26, ang 18 kamo ang naserbahan ko. Iyo po. Thank you ma'am. Kung bibilangon ang kasong na-file ko, sabi ko ano po sa rape case, halimbawa, sa sarong taon, may 10 akong na-file. Sa 26 years ko sa PNP, pira na yan na rape case. Ang 10 sa sarong taon. Ako po ang kasurog ng mga kababaihan sa mga kaakian. Maski po tanin daw akong 10 oras, kaya ko po sa inyong makipag-istoryahan. Yan po sa ko ang rape cases, ang 90 to 62, ano po, sa child abuse. Mag-schedule na lang po kita ng another, kung nakaturokaw kita, Ayun. kamo po ang mapapagal magdangog. Matororog yan. Naugma po ka na itabig, invite po ninyo kami, gustong sabihon, gusto ninyo po kaming makaka-istoryahan. Ipapaabot ko din po sa inyo na ang PNP po, dahil man po yung kayang suluhon. Kay puhan mi po ang tabang kang barangay officials, tabang kang mga barangay tanod, tabang din po kang mga kababaihan digdi sa barangay Deveron. Basta po ang puso ko po pano-pano ng kapasalamatan. Yung ani po yan, pag-una ko, sabi ko, gusto magaling nga ang San Fernando, kailan ba ako nababakal? Pero po, last year, December, yan na po, may nabakal po ako. Taga San Fernando na po ako masasabi. Anytime po kayo, ako sa Kutmo, ako ma-star. Dahil naman po, gano'n kami naman, delikado. Kanto na po, kaya delikado. Salamat po sa Indo Gabo, sa mga urulay po ulit kita. Piga-appreciate mi po ang sa indong mga duties and responsibilities. Lalo po ining sa katarungan pang barangay law, na pagpagpabarangay pa, masettle po within the barangay. Kamu po ang inot na korte. Ang katarungan pang barangay, yun ang inot na court. Tadaiman po inaako sa korte, na daay kamo nagproseso kung pang barangay ang kaso. Kamu po ang inot na maano. Pagay ang barangay Beberon, bakong gayo po inyong bakong gayo, ako mas nakulang na ipay kong kaso lupi. Maribok-ribok pamukid. Kulang ba? Sabi ko nga niyo po kayan, kasurog po ako kang kababaihan. Pero pag nakakasubra ang babae, dahil ako nindo ako kasurog. Kasurog na po ako dito sa agong nindo. Tano po, ay istorya. Ang babae madaldal. Di ba po, madaldal kita? Pag anggot kita, pag makulog ang buot, tataratitat kita. Pero once sinabihan ka kang agong, pumundo ka na. Yes ma'am. Kamabubusnalan ka. Totoo ma'am. Kaya ka sa kung binugbog kaya ako ma'am, haputon mo, kung taano ka binugbog, sobrang daga. Bako lang po ang babae ang naabuso. Iyo, tatandaan ta. Iyo ma'am. Ang lalaki po naaabuso taman. Sinda po dahil naghihibi. Kita madali kita maghibi. Ang mga lalaki tigsasadirin ninda ang kulog kang buot ninda. Tigsasadirin ninda ang problema ninda. Kita, madali kita. Sabi po kayan katong nakabisto ko. Ano siya, suway siya sa agom niya. Sabi niya, aram mo nga yan eh. Pag may bagyo, nagigirunduman niya ang agom niya. Di ba po ang agom ta, pag may bagyo, makutang bagas, mapauran. Mahanap ka sa Pinas. Ang ama ko kato. Nagkukuha ka ng mga paniki, sawa. Hindi po yan. Kalapang. Nabuhay po ako sa survival. Survivor world. Yun po, kayang-kaya ko po mabuhay. Sakot mo, masakot na ako sa bukid. Kaya ako dadaman monkey.
Kahit nag-isa ka para sa libanan. Nakadakol po akong istorya next time. Yes, ma'am. Sige, ma'am. Ma'am, yung ma'am. Mapapagal po ka magdamag sa istorya ko. Salamat po sa pag-invite. ng mensahe ni Police Staff Sergeant Mayores. Sugay na agad po sa inyo ka, boss. Sa inyo po. Siguro, sa ining kabilis ka po rin sa President Victoria. And kadakon po kadakon yung istorya about sa order and sa barangay, itong mga barangay triables. Kundi sabi ng gawa, napa-schedule ng mula sa siguro sa mga po, ano na lang muna ako, mapabisdo ako si ano, Police Staff Sergeant Mayores, ako ni Councilor Lilia Mayores, and former Councilor Abner Mayores. Isa man siguro sa itsura, no? Pero po, maray na aga po, maray. Para sa huring mataoning mensahe halin sa tuyang bisita, muna naman po si Patrolman Aleman. Good morning po. Ako po pala si Patrol Alemanya. Bago na pa rin sa Ibang mga iliman 5 months niya. or 6 months, pero taga-sibukon mo talaga ako. So, ang ano ko po niya is mag-demo sa kung paano mag-aresto. Biga po kaya ang pag-a-arrest, may apat na klase. Standing, kneeling, roll, tapos face the wall. Payuntoy! Ikaw, dali na! Ito, nakakaya si pag... Mga tanod! Ayan, kami ka na mainutan. Para po na. Di ka man kayo nababaramihan. Hindi ko po mga nag-a-arresto rin na. Kita eh. Face na po doon. Ato bang abo doon? Doon kaya niyan, about face. Inot po is standing. Makubanan. Ako, Makubanan, mag-flying kick. Ay panggulat, ano kita, panggulat na boses. Kaya pag kunwari tayo nagdadalagan ka. Stationary. Hindi ka makubanan nga eh. Na otoridad ang sasabihin ta. Tigil! Dalagan lang pa. Dapat gugulaton mo. Pag nagpundo na, taas ang dalawang kamay. As na Sa pa. lingwahe bikon, itaas ang duwang kamot. Layog daw. Ngiling-ngiling, tabaka ba dilon? Tapos, Maka, panduwa po, makapag-kapag. paikuton tayo 3 beses. Ikot ka tayo 3 beses. Tulo, 1, 2, 3. Dulag. Dulag na ba? Dalaga na ba? Ano pinaikot ta? Pero malula. Lula. Hindi, para malula. Pero ang sarap ang purpose doon, visual. Kung may gamit. Mahilig mo kung may gamit. Sa likod, sa tubangan, sa side, may gamit siya. Next po is, ibuka ang dalawang paa. Ay, wala yung 25. Ano po ang purpose ta? Para Para na itulos mo kasi. Para na iwag ka dulag tulos. makadulag, hindi. Para mawalan siya ng balance. Tapos pag ma-arresto naman po kita, Grabe naman yan pa. Ay, buret yung pupusason ka na kay Ote. Bakit na yun, hindi ko na kung pa'y makalayong. tutulungan na po, ang sarong pitista nasa tubangan. Aha. Then put forward. Tapos, utas. Ala yan, hindi na makakadulag. Hindi ka na lang pa'y makakadulag. Yan susi pa, inawalat. May mga kalupad. Yun na yung nakakalayong. Sunod po, search. Ano po ang purpose ng search? Although na-search na siya visual, ay pumunta po siyang i-search physical. Kap-kap. Baka kaya, tigwa ka. Nakapayote, baka igwa ka dyan. Baka ikwa ka dyan pa. Tao. Kailangan pa. Tapos po, ang proper na pag darakang pinarestong tao, bakutong kakaputan mo digdig, akala ko lang. Bitaw siya. Magdulag.
pinaka-proper po dyan, Iyo kaya palang tigsusulok sa ano. may kaputing isa kayo. Tapos papalakauntan niya na. Sige tayo, magpubigas ka. Layog na dapay. Nagula siya sa kuya. Dahil siya makakita. Iiba ka kayan sir paglayo. May balak. May balak. Mababalikan ka sa kaiba. Iiba ka sir paglayog sir. Nawara sa susi. Maraan mo na sir. Ay, dahil na nabubukas. So, kapag babayan nag-aresto, ano, nakaiwan doon, takma lang sa puto. Kung nakaiwan po sa tatakma mo lang dito. Mag-iwas mo siya lalong makulong. Ano? Paray malapit po pala ba? Pag babaaday na, makulong na sila. Bawal. Bawal sa babae. Pasarap ang volunteer. Ika na pa yung toy. Mani ma'am, mani ma'am. Lang malalain ng mati. Kami dyan mararanay. Kami din naman. Nadakula ka kuya. Palo. Ayo, halimbawa, kadakula. Kadakula kan hawak. O nagdadalag. Sige! Taas ang kamay. Ikot ang tatlong beses. Lingay, tabaka ba dilaw? Wow. Training naman kaya. Rebo. Lola. Halos same procedure lang po. Ano? Tapos, lumuhod ka. Doon. Ilagay ang kaliwang paa sa kanang paa. Ipapatong mo. Ipapatong mo. Paano yun? Ang paa. Ang paa. Paano yun? Hirap. Nahirapan. Pinahirapan ka. Dapat Sabay mo, yan, para tayo siya. Dulag. Tapos, kaya-arrest na po. May pagtulong, ha? Susuro pa rin niyo sa office niya. Anong purple? Makulong talaga yan. Pag actual, namin kakamarating makulong. Yeah. Todas kayo dyan. Hop! Hirap na ka. Pero human. Naka-arrest kong nakakanip. Dahil po siya yung iangat na basta-basta. Yung ingatan na po dyan, yung sinasabi, human rights sa back at siya kaya. Basta mo lang Nabarian. pagkinig sa ano, may mga bari or may mga gas-gas na sa wrist. So, ang proper po na pagbuhat, kakaputan ta siya sa may short. Tapos iaangat ta. Nagkabara ba? Yan! Nga. Siyempre, paano man siya, mapursa man siya na makabuhat. Mag-aalalay lang kita. Tapos, yun lang po. Kaya pala ng pig. Sa bunti. Garanap na lang siya. Opo, ginaranap siya. Katot. Ay, dahil na kuya na po. Saro pa. Ano pa yung salde? Hoy, kaya na rabat ka halaba. Sirapa na sirapa. Ikaw na labo. Kana pa din. Kana pa din. Ano na nagaharap? Ala, gabot ka mo naman. Ipay untoy. Ipay untoy ka sa din.
Tarakot. Tama. Yung dating kano. Yun naman kasi yan. Dapat sila nabaguhan na. Ano na yan? Nag-training mo na yun. Pa-training sila. Okay, dati lang. Dati lang. Alak. Sige. Tudos ka raba. Nakataas na tulos. Nakataas pa! Aram na na sir! Aram na! Aram na. Tatlong beses. Visual. Buwak din yan sir, pwede maglayo. Nakamakadulog yan, sir. Lumuhod ka. Lumuhod. Dapa. Dapa na! Ibuka yung kamay. Ay, araw gatong kabibo. Pakitagi yung balat. May kapot. Pato nga yung kanang paa. Ay, yung kaliwang paa sa yung kanang paa. Ano sa inang sa yung hindi ano? Yung nakadapa siya. Yung pati kami paril-paril, magilig na Tapos pag luyan naman kita ng pusas. Ipo-fold yan sir. Iyo, dalang pista. Naglalaban sir, ay abo sir magpadako. Tulog sa tuhod. Kung nagkikipagkusayan, bakit talaga? Malupad. Malupad. Nagbubo ka. Number 3 na. Lakapay. Ay, tinauna. Dahil malaban. Tinauna. Mabuot. Masunod pa na pusasa din na. Always search. Hindi yun. Palitong sila. Baka sir may laman sir. Kondong. Pero pag may nag-arugan, Paano mo itong kapatid nung kasaya na siya mga bulugan? Iyo, paano yan, sir? Bruto nga pa yan. papabulog to to. Okay, down lang muna. Ay, patagilin lang muna. Tatay. Mati ka. Mateo ka na. Nagbubuhat. Nagpagabat ngayon. Sakit yan. Sakit. Babaya nga. Punta ma. Papaangkan ka nun. Pero na sa pagkatan yan. Nawawala susi. Dapat sapay untay. Yung mga ba? Baraya lang yung mga lomba na yan. Ay, magbaag yan. Punta yan, isang kasi ano yan? Sinibing tano na no? Labas mag-training. Lola. Lola. Yung face the wall. Ay, malala. Ito nga face the wall. Face the world! Mga lalagyan. Ulas na! Ano yan? Dahil man ano yan? Dahil man imposible. Ano ba? Ano pa eh? Ika naman eh pa eh. Nakanta pala. Daya pa sigurado. Tapos, nag-dead end na siya. Hindi, may imposible tayo ang hanap pa yan. Si Ivy nga. Ayan. Grabe. Uy. Tayo nga niya. Sila ako sa yung mga rasikaso dyan. May acting! Ayan, dati na yan. Sika kayo. Dati na yan. Dati na yan. Yung kamay. Ano na yan. Pakita niyo yung balat. May ka po. Patalikod. Patalikod. Baliktad. Yan. Buka yung paa. Diba, ibuka pa. Dapat mo ang pagpapabukas sa iya, sa paa niya, kung dahil siya magkakaigwaning. Chance. Dapat to, pwede siyang makapamalas kagad na dawa anong hirap niya lang. Sir, kung barit mo, baka bilang tinapos. Naubos na.
Ubusan ka ma. Ubos. Nagsuya na ako. Ano man na? Nagsuya na kanhamo. May pilangan. Pambagal ko isang kape dyan sa loob. Uy, 20 ho. Agada na to. Uy, shh. Kalod tapos sa kay Kagawad kasi nag-share na sa ro. Pinapakpakat na siya uli. Ano mo? Malaba ko. Malaba ko. Anak ko kong kibo. Kami naman lang yung labangan. Sabado, Domingo din namin maglaba. Salamat po. Sana po may nanonood ka daw daw kaligita. Yan po, simpleng ano lang yan, pero magagamit na yan. Dahil tama nilahangad na magamit ang tulos, pero at least may knowledge ka. Tapos syempre, dahil tama po araw sa barangay, na araw na kayo kung minsan may nag-iiriwan. At least, ano ang taang, imbis na makatulog pa siya ng ibang tao, paano ang taang? Mapugulat po. Yung pala po yan, salamat po. So para po, kawan kita ng si Mar,